I got broads in Atlanta, just to me in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Legacies. Ang gagawin natin ngayon ay kung paano ba natin nakabit itong matting na to at itong slider or footrest kung tawagin, na hindi kailangang butasan na ang footboard ng ating motor. Tara, gawin na natin ito. A few moments later. Ito ang mga gagamitin natin para makabit natin ang slider or footrest at ang matting. Gagamit tayo ng pinaglumaang flyball or bola kung tawagin, at dalawang L-bar na nabibili lang sa general merchandise. Ilalagay ko na lang sa baba kung magkano ko nabili ito. At itong dalawang to kasama ito sa slider, tsaka itong dalawang tornilyo na to. Itong mga gagamitin natin para makabit natin ang matting at ang footrest, size 10 range at Allen. Yan. At gagamitin tayo ng extra Allen para dun sa footrest kasi mahaba. Yung medyo malaki yan para mapasok natin dun sa loob. At gagamit din tayo nitong pinaglumaang flyball para gawin nating spacer or washer dito sa part na to. At dalawang extra washer. Itong tornilyo na to, ipapasok natin siya dito sa side na to, at yung isa naman sa kabila. Dito sa ilalim ng matting na to, yan sa butas na to, makabilaan. Kasi dito natin ito tornilyo yung kaha ng slider. Ilapat lang natin siya dito sa footboard. Yan, dandahanin lang natin. Ikabit natin dito yung L bracket dito sa part na to, dahil dito natin ikakabit yung slider or footrest. Gagamit tayo ng Allen para panghigpit. Higpitan lang natin yung sakto lang. Siyempre, tornilyo na natin ito. Lagyan natin ng washer at higpitan. Kamayin muna natin para mas mabilis. Tsaka na lang natin higpitan. Mapasok natin itong tornilyo na to dun sa loob, sa butas. Nagamit tayo ng extension ng Allen.
medyo malaking size to compare dun sa nauna. Dun, para may pasok natin dun sa butas na yun. At para maikwitan natin, kaparehas lang ang procedure ang gagawin natin tulad dun sa kabilang side. Pasok lang natin dito at itong L bracket na to sa ilalim. Gagamit tayo dito ng fly ball, pinaglumaan, 3 piraso ito gagamitin natin kasi medyo mahabang tornilyo ang ipapasok natin dito compared na sa kabila. For more videos and updates, please subscribe. Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in